So hi guys, Alicia want me to teach her how to do crochet. Here, this, you need to do like this, and then like that. This one, this one, here this one, or never, this one, Yang bersama yan. so, Oi. och så drar vi det. Det är inte den tunnaste rainbowen, men jag brukar ju rainbow. Ja. Here. So. Denna Also, it is so tight, son. Not so tight. Because it's difficult to draw in like that. Son? Okej. Nej, men... Yeah. Då kan du göra som först. Ser du? Like that. Ser du? Son? Son? Och så son. Kolla då son. Ja, nå tror jeg It is så långt så... Ja. Vänta nu. Sån. Och så gör du så. Och så sån. In. It's in two loops. Bara in. Sån lite. Kolla då, kolla. Jag är klar, mamma. Sa du? Jag är klar. Du klarar? Nej, jag är klar nu. Jag må bara... Lösare så att det blir lättare. Ja. Det är samma med stycke, men du drar lite för att göra det lösare. And the other one is not interested in making something. There, she's interested to. There. Hi. Hi. Hey, sleepy girl. Ay nako ni Sanding. So guys, luto tayo na dinner. Ano lang, magra-rice lang kami. Tapos may lumpia ako dito. Yung frozen. So lumpia lang tayo today. Nagpakulo ako ng munggo guys. Kasi ano tayo. Luto tayo ng munggo bukas. Sabaw. Munggo. Medyo nagmumukha tayong tao ngayon. Palit konti. Pagkatapos mag ano ng lumpia, piprito natin. Pag may matira, ilalagay natin sa munggo bukas. Alicia, how many spring rolls do you wanna have? How many like this you wanna have? Mommy. Yes, I got. How many like that do you want? Jag klarar kanske 4.
Vera, Clara Dorena. So guys, may frozen pala ako. Lulutuin natin ito. Nag-request si asawa ng ganito pero hindi pa ako nakagawa ulit. Yung ano, may ano to sa yung ceiling pahaba na tinatanggal mo yung buto. Yung dynamite yata yung tawag nila or hindi ko alam. Tapos lalagyan mo ng ground pork na luto na. Tapos cheese. Tapos so lulutuin na lang din natin to. Frozen siya. Hindi yata maganda i-freeze siya kasi nag-ano nagka-crack. Pag frozen, hihinaan natin yung ano, yung heat kasi ano siya, parang ang bilis niya masunog sa labas yung wrapper, tapos yung sa loob malamig pa siya kasi nga frozen. We should low the heat so that it doesn't burn quickly the wrapper of the spring rolls. Tapos na yung ating spring rolls. Hindi ko na pinapalitan yung oil kasi itatapon na natin kung magtatapon natin ang prito na isda sa katuyo. Sarap na eh. Masarap pa pala kahit frozen. Yung rice natin dito. Yung parang ano nila guys, lemonade. Lemonade ba tawag nito? Yung lalagyan mo ng tubig pa. Mas matamis. Ito yung pinaka gusto ko, pinaka paborito ko. Ito talaga yung hinahanap ko. Minsan wala sa ibang tindahan. Dito sa Kiwi na meron sila lang. Yung Lerom na householding stuff. So yan. Ano siya yung apple, pear, grapes, and cherry. Okay. So guys, nakasampay na ako. Tapos ko nang ma-empty yung dishwasher. Hindi na lang ako nag-vlog kasi may tumawag. Chika-chika muna. Yung mga marites ba? Wala. Chika-chika lang. So, yun. Pupunta ako kina Ate Chu. See you later guys. Hindi na lang ako mag-vlog, aalis.
Kasi wala naman akong camera holder sa sasakyan. So hindi rin tayo makapag-vlog. Ito ang buhok natin. Samok magad. Samok nga kagkag ng agi ba. May pag nang kikapoy magtatrabaho. So yan, nagtupi ako kanina tapos nasampay ko na rin yung nilalabhan ko, tapos may sinalang na naman ako. So walang katapusang mga gawain guys. So guys, see you later guys. Sasabihin ko ya. Mama, ay. Så. Dito ko to! Nej. Jo, Axel! Ah! Oj, vad var det? Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nebo Family Vlog. Bye.